Matapos ang ilang oras na pag-iisip ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin, agad naman siyang tumayo upang maglakad pabalik sa kanilang baryo. Pagsilay niya sa kanyang amang nagtatrabaho, dali-dali naman niya yung nilapitan habang inilalahad dito ang kanyang pagdating. Magandang umaga, Tay. Pasensya na ho kung medyo natagalan ang aking pag-uwi. Hindi ko kasi inaasahan na napakalayo pala ng pugad ng mga aswang. Kumusta ho kayo? Meron ba ditong nanggulo sa inyo? Wika ni Tomas sa kanyang ama. Mabuti naman at nakauwi ka na, Tomas. Ay nako, alam mo ba, merong dayong espiritista dyan sa baryo. Hindi ko alam pero pakiramdam ko meron siyang ginagawang kakaiba dito. Maaari mo ba siyang matingnan, anak? Halos nung umalis ka, hindi na ako makatulog dahil sa kakaisip. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Tomas, agad naman niyang naramdaman ang pag-iba ng simoy ng hangin sa kanilang lugar. Dahil sa ganong kaganapan, nagpasya na siya noon ding araw na yon. Tutungo siya sa baryo upang tingnan ang espiritista. Wala naman siyang gagawin ditong masama kung malalaman niyang panig yon sa paniniwala niya. Subalit kapag natuklasan niyang panig ang espiritistang yon sa mga nilalang na nasa kaliwa, hindi siya mag-aalangang bigyan ito ng karampatang parusa dahil sa pangangahas nitong pumasok sa kanilang baryo. Bale, nagpalipas muna siya ng ilang oras sa kanilang tahanan noon para naman kahit papaano makabawi sa pagod ang kanyang katawan. Habang nagpapahinga si Tomas, panay naman ang kanilang pag-uusap ng kanyang ama. Inilahad niya dito ang lahat ng kanyang karanasan at ang mga dahilan kung bakit hindi na siya bumisita sa mga nilalang na kanyang nadaanan sa gubat. Ayon kay Tomas, kaya lang naman niya hindi binalikan ang mga manggagaway sa kadahilan ng wala naman siya ditong naramdamang masamang presensya. Bagaman kalaban yon ang kanilang paniniwala, meron pa rin siyang sinasabing hustisya sa kapwa. Hanggat hindi niya napapatunayan na hindi nakakagawa ang isang nilalang ng masama, patuloy niyang igagalang ang pag-iral nito sa mundo. Kampante naman siya noon sa mga manggagaway, gawa ng napakalayo nito sa sibilisasyon ng tao. Matapos nitong marinig ang kanyang mga karanasan, bigla naman itong napatanong ukol sa kapreng inilahad ni Tomas na kasama niya. Gulat na gulat noon ang kanyang ama, gawa ng ang pagkakaalam nito sa kapre ay purong masama. Anak, sigurado ka bang hindi mapanganib ang kapreng dinala mo dito? Saan mo siya pinatira? Tanong ng kanyang ama. Diyan ko lang ho siya tayo pinatira sa puno ng mangga. Mas mainam na malapit siya sa bahay natin upang makausap ko siya kung meron man akong nais sa kanya. Huwag kayong mag-alala, Tay. Bistado ko na ang kapreng yon. Kilala niya kung sino ako at alam kong igagalang niya ang mga taong nasa paligid ko. Sagot naman ni Tomas sa kanyang ama. Sa pagsapit ng hapon, nagpasya na siyang bumisita sa baryo nila. Hindi niya isinama noon ang kanyang ama, gawa ng marami itong pinagkakaabalahang trabaho. Iniutos din niya sa kapreng naninirahan sa bahay nila na sundan ito ang kanyang ama saan man yon magpunta. Habang binabagtas niya noon ang daan, may mga magsasaka siyang nakasabay. Ang iilan sa mga ito ay inabutan siya ng mga bungang kahoy bilang pasasalamat sa kanyang tulong na naibibigay sa kanilang komunidad. Kahit may mga ganoong bunga nang nakaimbak sila Tomas sa kanilang bahay, pilit niya pa rin yung tinanggap upang hindi na mag-isip ng kung ano-ano ang mga taong nagmamagandang loob sa kanya. Sa pagdating niya sa baryo, agad na bumungad ang espiritista na nagpapakitang gilas sa liwasan.
Pagdating niya, bigla yung natigilan na para bang may kung anong nilalang ang nagawa nitong masilayan. Pagsilay doon ni Tomas, doon niya napagtanto na medyo may katandaan na pala ang espiritistang sinasabi ng kanyang ama. Maya-maya pa, bigla niya yung nasipat na dahan-dahang tumatayo habang panay ang ginagawang pag-ihip ng usal sa hangin. Di pa man nakakalapit ang espiritistang yon, biglang tumabi kay Tomas ang isang binatilyong nagpagamot na din sa kanya. Tomas, ba't ka nandito? Nais mo bang subukan ng kakayahan ni Tandang Lombino? Subukan mo, Tomas. Pangako, hindi ka magsisisi. Lahat ng mga mahal mo sa buhay na nais mong masilayan, ipapakita niya sa'yo. Masayang wika ng binatilyo. Ipapakita? Isang kabaliwan ang ginagawa ng matandang yan. Wala yang pagkakaiba sa mga mahikang itim na paulit-ulit ko nang nakikita. Alam mo ba, kaibigan, taliwas sa Panginoon ang mga taong kagaya niya? Ang mga namaalam, pinagpapahinga na ng Diyos. Walang sino man ang merong kapangyarihan sa mundong ito na may kakayahang tumawag ng mga nagpapahingang espiritu. Kung meron man, panigurado kong gawain yon ng demonyo. Seryosong sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng espiritista, bigla naman yung sumingit sa kanilang pag-uusap. Grabe ka naman, Ginoo. Masyado kang nambibintang sa kapwa mo. Anong gawain ng demonyo? Ang ginagawa naming espiritista, alinsunod sa nais ng Panginoon. Hindi mo ba matanggap na ikaw man na siyang malalim ang karanasan sa mga karunungan, walang kakayahang tumawag ng mga kaluluwa? Kung gusto mo, ipapakita ko sa iyo ngayon ang yumao mong ina para naman ikay mahimasmasan. Singit ng espiritista. Dahil sa sinabi nito, bigla namang uminit ang kanyang ulo. Ayaw na ayaw kasi noon ni Tomas na binabanggit ng kung sino-sino lang na tao ang tungkol sa kanyang namayapang ina. Walang sabi-sabi, agad niyang hinarap ang espiritistang yon sa isang kondisyon. Habang mainit ang kanilang talakayan noon, paisa-isa nang umaalis ang kanilang mga kababaryo hanggang sa hindi naglaon silang dalawa na lamang at ang mga kaanib ng matanda ang natira sa liwasan. Sige, kung nagmamagaling ka talaga, pagbibigyan kita. Kung ang ipapakita mo sa aking kaluluwa ay hindi kaluluwa ng ina ko, ano ang gagawin ko sa'yo? Huwag mo akong hamunin, Ginoo. Baka hindi mo magustuhan ang magiging kalalabasan ng kalapastanga ng ginagawa mo. Wika ni Tomas sa espiritista. Nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman yon habang sumasagot ng, Ikaw ang bahala! Pero nasisiguro ko, ang nanay mo ang matatawag ko. O bueno, magkita tayo mamayang gabi. Saan mo gustong magharap? Sa bahay ko o sa bahay ninyo? Sa amin na lang. Pero para sigurado, pasusundan kita sa kasangga ko. Tandaan mo, kapag hindi mo ako sinipot, ituturing kitang kaaway. At ang mga kaaway ko, kahit saan mang lupain sila dumako, sinusundan ko. Gigil na sagot naman dito ni Tomas. Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang inutusan si LP na sundan ng matanda. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang amang nagkakape sa ilalim ng puno ng mangga. Kitang-kita niya mula roon ang kanyang kapreng kasangga na panayang pananabako habang nagmamasid sa buong paligid. Paglapit ni Tomas sa kanyang ama, agad naman itong inilahad ang nakakahumaling na usok na kanina niya pang naaamoy. Nang marinig ni Tomas ang sinabi nito, tumawa lang naman siya sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na ang kapre ang may gawa ng ganoong uri ng pangyayari.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad niya sa kanyang ama ang tungkol sa pagbisita ng espiritista. Upang maging ligtas ito sa pagtutuos nila, binigyan niya ang kanyang ama ng mga babala upang hindi mahulog sa abilidad ng matanda. Ayon kay Tomas, upang madaig ang kapangyarihan ng espiritista, kinakailangang maging matikas ang iyong emosyon. Emosyon kasi ang nagsisilbing kapangyarihan ng mga ito laban sa kapwa nito tao. Kapag mahina ang iyong damdamin, tsak madali ka nitong madadarag hanggang sa hindi ka na makakabangon. Dagdag pa ni Tomas na bagaman kawangis ng mga mahal nila sa buhay ang ipapakita nito sa kanya, kinakailangan niyang ipangibabaw sa kanyang sarili na purong ilusyon lamang ang nagagawa niyang masilayan. Kapag nagawa niya ito, tsak wala nang laban sa kanya ang matanda. Sa pagpatak ng 6:00 ng hapon, dumating ang espiritista sa tahanan nila. Di pa man nakakapasok ang mga kaanib nito sa bakuran ni Tomas, bakas na sa pagmumukha ng nilalang na yon ang kanilang labis na pagkagulat dahil sa kapre nilang nasisipat. "Huwag kayong matakot, hindi yan nangangagat," wika ni Tomas pagsilay niya sa mga kasama ng matanda na mahigpit na nakahawak sa kanilang mga tabak. Sa pagharap ng mga ito sa kanyang kinatatayuan, agad namang nagbigay ng pagbati ang espiritista. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na nito inumpisahan ang kanyang mga engkantasyon ng pagtawag. Hinayaan lang naman ito ni Tomas sa kadahilanang yon ang kanilang napagkasunduan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman siyang napatingin sa inilabas na tabak ng matanda nang masipat niya sa gitnang bahagi ng talim nito ang mga maliliit na kataga na naglalahad ng mga lihim na karunungan sa kaliwa. Dahil sa kanyang mga nakita, doon niya nakumpirma na ang espiritistang kaharap niya ay nasa panig ng kaliwa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nasipat ni Tomas ang paglitaw ng isang napakaitim na usok na dahan-dahang pumapasok sa katawan ng matanda. Matapos ang mga pangyayari, doon na tuluyang nagbago ang akto nito na para bang ginagaya ang galaw ng isang babae. Dahan-dahan yung naglalakad papalapit sa kanyang harapan habang patuloy na binabanggit ang kanyang pangalan. Nagpakilala din itong ina niya na siya namang hindi niya pinaniwalaan. Habang iniikutan siya ng espiritista, nananatiling nakatingin lang naman dito si Tomas. Hindi niya muna yun ginalaw sa kadahilanang may sapi pa yon ng demonyo. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, may kung anong nararamdaman na noon si Tomas na nag-uudyok sa kanyang kilalanin ang kaluluwa bilang kanyang ina. Subalit dahil sa mataas na bakod at puder ng kanyang katawan, kaya na may hindi nito nagawang pumangibabaw sa kanyang isipan. Halatado na din sa akto ng espiritista na hirap na ito na kumbinsihin siya. Maya-maya pa, agad din namang nawala ang kaluluwa ng demonyo na pumaloob sa katawan nito. Pinilit pa yung tawagin ng matanda, subalit bigo siya na muli itong pabalikin sa kanyang katawan. Matapos maisagawa ng matanda ang kanyang kakayahan, dahan-dahan naman itong lumayo sa kanya habang nananatiling walang imik. Pagkuha nito ng tabak na merong mga buhay na salita, agad niya yung hiniwa sa kanyang katawan habang paulit-ulit na nagbabanggit ng mga engkantasyong hindi niya gaanong maintindihan. Sa muling pagtitig ng matanda sa kanyang harapan, ngumisi ito habang nagwiwika ng, "Ihanda mo ang sarili mo. Ang nakita mo kanina, patikim pa lamang ng kakayahan ko. Ngayon naman, iho,
Panoorin mo ang pagbabalik ng nanay mo. Matapos itong marinig ni Tomas, sa hindi malamang dahilan, unti-unting nandilim ang kanyang paningin. Pagbalik ng kanyang diwa, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahiga sa loob ng bahay nila. Alam niyang hindi yun ang kasalukuyan nilang tahanan, gawa ng napakarami na doong bagong kagamitan. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niya ang kanyang mga magulang na merong akay-akay na bata habang masayang nag-uusap. Paglapit niya sa mga ito, laking gulat na lang niya nang tumagos ang kanyang katawan sa pisikal na anyo ng kanyang mga magulang. Sa puntong yon, doon niya tuluyang napagtanto na maaaring siya ay nasa espiritual na kalagayan. Pinilit din niyang puwersahang makabalik sa kanyang katawang lupa pero hindi niya ito nagawa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat ang unti-unti niyang paglaki hanggang sa umabot na ito sa puntong na maalam ang kanyang ina. Kahit papaano, nagpapasalamat si Tomas sa espiritistang yon, gawa ng naipakita nito sa kanya kung papaano siya pinahalagahan ng kanyang mga magulang. Maya-maya pa, naramdaman na lamang niya ang paghigop ng kung anong puwersa sa kanyang kaluluwa hanggang sa tuluyan na siyang makabalik sa kanyang katawang lupa. Pagsilay niya sa lugar, nasipat niya si Elpin na pinapakain siya ng mga halamang gamot na nakuha pa nito sa mundo ng mga engkanto. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang tumayo para hanapin ang espiritista. Subalit ayon sa kasangga niya, kanina pa yun umalis ng duguan dahil sa pagwawala niya. Nilagyan niya din yun ng marka ng balahibo na nagpapahintulot sa buhay nito na magwawakas pagkaraan lang ng 3 buwan. Nang marinig ito ni Tomas, halos hindi naman siya makapaniwala gawa ng sa pagkakaalam niya, wala naman siyang ginawa. Maya-maya pa, niyakap siya ng kanyang ama habang nagwiwika ng, "Prinotektahan ka, anak ng iyong ina. Maaaring kahit nagpapahinga ito, nararamdaman itong nasa panganib ka. Pasensya ka na, anak, kung kailangan mo pang dumanas ng matinding kalungkutan dahil sa pagkawala niya." Matapos makapagsalita ng kanyang ama, tumulo lang naman ang kanyang luha habang nananatiling tahimik. Sa paglalim pa ng gabi, nagpasya na silang pumasok sa loob ng kanilang tahanan para magpahinga. Wala nang inisip na ibang bagay noon si Tomas kundi ang tumulong sa mga gawaing bahay. Sa puntong yon, doon niya napagtanto ang paghihirap ng kanyang ama upang maitayo lamang ng maayos ang kanilang pamilya. Dahil sa kanyang mga gawain at trabaho noon, aminado siyang ang kanyang ama na ang sumasalo ng mga gawaing para dapat sa kanya. Kaya upang makabawi, noon ding mismong gabi, sinimulan na ni Tomas ang kanyang pagtulong. Napakalaking kaliwanagan para sa kanya ang mga pangitaing ipinakita ng espiritista upang makita niya ang mga bagay na kinakailangan niyang unang bigyan ng pagpapahalaga. Makalipas ang 5 araw, walang ginawa si Tomas kundi ang gumawa ng mga gawaing bahay. Palagi din siyang nakabuntot sa kanyang ama upang tumulong sa kahit na anong trabaho. Kampante na noon si Tomas, gawa ng hindi na niya nabalitaan sa baryo ang espiritistang pinalayas niya. Isang araw, habang nagbabalat siya ng kamote sa labas ng kanilang tahanan, may napansin siyang isang lalaki na dumaan hila-hila ang isang kalabaw. Pagsipat dito ni Tomas, bumungad sa kanya ang isang lalaking magsasaka na patungong bukid. Sa unang tingin, mapagkakamalan mo itong isang ordinaryong tao
Subalit kapag inumpisahan mo ng pakiramdaman ang presensya nito, doon mo mapapansin ang kapangi-pangilabot na presensya ng lalaki. Siguradong sigurado siya noong mga oras na yon na ang magsasakang kanyang nasilayan, isang sundo ng tao sa kanilang lugar. Bukod kasi sa burado ang pagmumuka nito, may presensya yon ng isa sa kanyang mga kakilala sa baryo. Dala ng kuryosidad ni Tomas, dali-dali niyang iniwan ang kanyang gawain upang sundan ang nilalang. Subalit pagsilay niya sa daang tinatahak ng nilalang, wala na siya doong nakita. Animoy ang nilalang na yon, naglaho na lamang na parang pula. Upang makasigurong walang nangyayaring masama sa kanilang lugar, napilitan siyang magpaalam sa kanyang ama na tutungo siya sa baryo. Ang tanging pakay niya doon, puntahan ng taong nakitaan niya ng bakas ng presensya sa nilalang. Hindi kasi natatahimik noon si Tomas kapag meron siyang nakitang panganib. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iikot sa baryo, doon niya nakilala ang isang batang napagkuhanan ng presensya. Siguradong sigurado siya na ang batang yon ang presensyang daladala ng sundo. Bagaman nasa maayos pa yung kalagayan, nasisiguro niya noon, meron doong masamang mangyayari. Ang labis pang ikinakabahala ni Tomas, wala siyang kaide-ideya sa kung ano ang eksaktong uri ng nilalang na kanyang nakita. Dahil sa kilala naman siya ng mga magulang nito, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya na lapitan ng bata. Upang makasigurong ligtas na ito, binigyan niya yon ng iilang pangontra na nasa wangis ng kwintas. Bago niya din nilisan ang bahay ng batang yon, inilahad niya sa mga magulang nito na kung pwede wag muna nilang hayaan ang batang gumala sa labas ng kanilang tahanan. Matapos niyang mabigyan ng babala ang pamilya ng bata, agad din naman siyang bumalik sa bahay nila. Pagsilay ng kanyang ama sa kanya, mabilisan niyong lumapit habang nagwiwika ng, Tomas, kung meron kang gagawin, huwag mo naman sanang iwan ng basta-basta ang trabaho mo. Pasalamat ka nandito si Elpin. Dahil kung wala, sayang yung mga binalatan mo. Pasensya na ho, tay. May mahalaga kasi akong lakad kanina eh. Mahinahong sagot naman niya rito. Ilang araw pa ang lumipas. Sumapit ang gapasan ng munggo sa kanilang lugar. Naging abala noon sila Tomas, gawa ng pagkakataon na yon para sa kanila upang makapag-imbak ng ulam. Halos sa 3 araw na gapasan, wala silang pinalagpas upang makalikom sila ng sapat na ani para sa pagsapit ng tag-ulan. Dahil sa kanyang pagiging abala, kung kaya't hindi niya nabisita ang batang may marka ng sundo. Makalipas pa ang ilang linggo, nabalitaan na lamang niya sa kanyang mga kababaryo na meron ng sakit ang batang binigyan niya ng pangontra. Pagkarinig niya ng usapan ukol dito, agad naman niya yung pinuntahan para tingnan. Sa pagdating niya sa bahay ng bata, bumungad sa kanya ang iilang mga albularyo na kasalukuyan ditong tumitingin. Siyempre, bilang respeto, hindi niya yun ginalaw hanggat hindi nagbibigay ng hudyat ang mga naunang albularyo. Nagbigay abiso naman ng mga ito na kaya na nilang galawin ng batang yon, kung kaya't hindi na ito pinagkainteresan pa ni Tomas. Labis kasi niyang iniiwasan ang anumang bagay na maaaring magdulot ng hidwaan sa pagitan ng kanyang mga kaibigan sa larangan. Dahil sa wala naman siyang magagawa para tumulong, ang tanging ginawa na lamang niya sa tahanan ng bata ay pakiramdaman ang kasalukuyang karamdaman nitong dinadala.
Matapos niyang magawa ang pakay niya sa lugar, agad din naman siyang umalis ng tahimik. Bago niya nilisan ang bahay ng bata, nagbigay abiso siya sa kanyang mga kaibigang albularyo ukol sa nilalang na kanyang nasilayan. Naniniwala kasi noon si Tomas na makakatulong ang kanyang nalalaman sa kanyang mga kaibigan upang mapabilis ang kanilang ginagawang paggamot sa bata. Akala ni Tomas, maayos na ang lahat, ngunit makalipas lamang ang 2 araw, namatay ang bata nang hindi nalalaman ang eksakto nitong karamdaman. Ayon sa pamilya ng biktima, kinaumagahan ng Biyernes, nasipat nila ang batang nakanganga sa silid nito nang wala ng buhay. Meron din yung ukit ng pentagramo sa ulo na siya namang hindi na nagawang masilayan ng albularyo. Dagdag pa ng mga ito na ang pagkakaalam ng mga albularyo na tumingin sa bata, ordinaryong sakit ng ulo lamang at katawan ang naramdaman nito. Naging palaisipan din noon sa pamilya ng biktima kung bakit yun namatay sa kabila ng pagiging masigla nito kahit may sakit. Hindi din naman masasabing namatay yun sa gutom, gawa ng purong masasustansyang pagkain ang pinapakain nila dito. Nang mabalitaan yon ni Tomas, agad naman siyang bumisita sa lamay. Maigi niyang pinagmasdan ang bangkay ng bata sa pagbabakasakaling meron siya doong mararamdaman. Subalit kahit anong gawin niya noon, wala siyang matukoy na eksaktong karamdaman nito kung bakit yun pumanaw. Dahil sa kanyang mga nalaman, doon na siya kinutuban ukol sa tunay na dahilan kung bakit namatay ang bata. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa bangkay nito, laking gulat na lamang niya nang tumabi sa kanya ang lalaking magsasaka na minsan niyang nakitang dumaan sa bahay nila. Nakatitig yun sa bangkay ng bata habang dahan-dahang ngumingisi. Okay, teka lang dun sa simula nitong 12, bakit parang hindi kasama ni Tomas yung tatay niya sa paglalakbay niya papunta ron sa mga manggagayaw, tsaka doon sa sityo ng mga aswang? Siguro may papaliwanag yun sa mga susunod na episodes, no? Kasi parang wala naman nabanggit parang mag-isa siyang umuwi tapos nadatnan niya yung tatay niya na nasa bahay. Diba? Alam ko magkasama silang dalawa nun na naglakbay. Gusto ko pa naman marinig o mabasa na nakikipaglaban yung tatay niya. Pero malay natin sa mga susunod na episodes, maipaliwanag. Pero yun nga, meron na naman sigurong bagong usbong na nilalang o kung anuman ang nanggugulo sa kanilang baryo. Sunod na kagad natin yung 13 para hindi kayo mabitin. Yun lang. Salamat.